Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-transfer galing sa Maya wallet mo papunta sa iyong Maya savings. Okay? So, ang una mong gagawin ay buksan mo ang iyong Maya application at mag-login ka sa iyong account. So, currently, may 5 pesos tayo dito sa ating wallet. So, gusto nating i-transfer yan sa ating savings. So, pumunta ka lang sa iyong savings at i-click mo ang deposit. Okay, so kapag click mo ang deposit, makikita mo dito ang iyong account. So, i-click mo lang ang iyong account. Okay, so pagkatapos mong i-click ang iyong account, makikita mo na dito ang destination. So, i-click mo lang ang My Savings. Pagkatapos niyan ay i-type mo dito ang amount na gusto mong i-deposit sa iyong savings. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang next at i-click ang deposit at automatic na yan na mag-a-appear sa iyong Maya Savings. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye.